Nagluto nga po pala kami ngayon ng palabok pero hindi nga lang palabok noodles yung aming ginamit. What's up guys? It's me again Penny, OFW sa Japan na mahilig dumiskarte. Itong video ito nga guys ay nung rest day pa rin namin kasabay nung pagluluto namin ng hipon. Bali nga nagluto nga kami ng palabok pero hindi nga palabok noodles yung gamit namin dahil wala nga kaming mabilhan. Kaya ito pa nga lamang yung first time na pagluluto namin ng palabok na hindi nga palabok noodles ang gagamit. In. Kaya panoorin ninyo hanggang dulo kung magiging okay nga ba ang kinalabasan. Bali nga ang lahok namin dito ay giniling na manok. Tapos meron nga kaming tinapa na binigay sa amin ng aming katrabaho. Kaya ilalagay na rin nga namin dito. Biglaan nga lamang din ang pagluluto namin ng palabok. Saktuhan naman kasi na yung lahat ng sangkap ay meron. Yung noodles nga lamang ang wala. Bali nung nagisa na nga ni ate yung karne at saka yung tinapa ay nilagyan niya na nga ito ng atsuete powder pati nga ng patis. Hinalo Nagpalo nga lang ni ate dito ng mabuti tapos isinunod niya itong sabaw na pinagkuluan namin ng ulo ng hipon. Kaya nga rin pala kami nagluto ng palabok dahil nga nagluto kami ng buttered garlic shrimp ay sayang naman yung mga ulo kaya pinakuluan na nga rin namin. Kumbaga sumakto nga rin yung pagkakataon na makapagluto kami nito dahil may hipon nga kami. At eto na nga guys halos matatapos na yung magiging sauce ng ating palabok at syempre tiki man time. Nang matikman nga natin to guys ay talaga nga namang lasang lasang palabok na kaya isinunod sinunod naman natin etong magiging pampalapot ng ating sauce medyo tumigas na nga dahil nakaabang na nga ito kanina pa bale ilalagay na nga ito ni ate dito sa ating sauce tapos papakuluan nga muna ulit natin to para nga lumapot yung ating magiging sabaw bale nga guys ito ay magiging baon nga din namin sa trabaho kasi pang umaga na kami ganito nga ang preparation namin dito sa Japan kapag may pasok sa rest day pa nga lamang ay niluluto na namin yung aming mga pang ulam at eto na nga pala guys yung ginamit namin na noodles. Ito ang noodles na ito ay ginagamit namin kapag nagluluto kami ng pangso tanghon. At pag nagpapansit nga din kami ay ito rin yung aming nilalahok at hindi pa nga namin ito nasusubukan sa palabo. Kaya nga ngayon ay susubukan nga natin. Bali nga ang ginawa namin ay binanlian lamang namin ito ng mainit na tubig tapos isinook lang namin ng ilang minuto tapos malambot na siya. Sobrang bilis nga lang din lumambot ng noodles na ito. Kaya ito maglalagay na nga kami sa lalagyan dahil dadating yung aming kaibigan dito ay bibigyan na nga namin siya nitong palabo. Kahit nga hindi pa namin natitikman ay panigurado namang masarap ang magiging kakalabasan nitong ating palabo. Dito nga guys ay inire-ready na ni ate yung ibibigay namin sa aming katrabaho kasi nga maya maya ay dadating na siya. Sa kanya kasi galing yung isdang tinapan na ipanlahok namin dito sa aming ginawang palabo kaya syempre kailangan bigyan natin siya. Ganito talaga ang ugali naming mga OFW dito sa ibang bansa kung sino yung mga magkakababayan ay di syempre siyang syem nagbibigayan. Kaya talaga nagpapasalamat ko na dito ako napunta sa lugar na ito dahil ang babait naman talaga ng mga nakakasama kong mga Pilipino. Sa pamamagitan nga ng pagbibigayan ng mga pagkain na niluluto namin dito ay naipaparamdam namin na nakakapagsuporta o nagsusuportahan kaming mga Pilipino dito sa Japan. Kaya tayo mga Pilipino na nasa ibang bansa o mga OFW pasalamat tayo sa mga kasama natin dahil kung wala rin sila ay talaga nga namang malungkot ang ating buhay dito. Maiito rin kasi nating support system yung mga kaibigan na nakapaligid sa atin. Kaya kung alam mo na nakakatulong sa iyo, yung mga kaibigan nakapaligid sa iyo, syempre, i-treasure mo na sila. Pero kung sa tingin mo naman, yung mga taong nakapaligid sa iyo ay nagkoko sa iyo ng stress or hindi magandang sa loobin, siguro ay kailangan pag-isipan mo na kung sasama ka pa sa kanila. Minsan kasi sa ibang basa mas okay pang mag-solo para iwas stress at problema. Kesa naman sa marami kang kasama pero hindi naman totoo ang nararamdaman nila sa iyo. O di kaya naman kapag masaya lang nandyan pero kapag oras na ng pangangailangan or nagkaroon ka ng problema ay eh, medyo nawawala kaya pag isip-isipan mo kung kanino ka ba talaga sasama. Sa ibang bansa naman kaya naman talaga mag solo pero medyo malungkot lang talaga pero mas okay na yon kaysa naman sa stress ang maidudulot sa iyo ba diba? Ay just me yung marimar kung ano-ano na nga ang naikwento ko sa inyo guys Salahala tayo nga ay eh, mabalik na nga lamang dito sa ating nilulutong palabok at eto na nga luto na siya guys at titikman na nga natin. So far so good nga Guys, hanggang dito na lang muna.